channel, Family Diaker in Holland. Today, magluluto po ako ng ginataang tulingan. I-share ko po sa inyo ang aking recipe at sana magustuhan niyo po ito. Sa mga new viewers po dyan na hindi pa po nakasubscribe sa aming channel, subscribe na po kayo. Just click the bell button below and subscribe para update po kayo lagi sa aming mga videos. So, tara na! Let's cook! Ito ang ating mga ingredient. 1 kilong tulingan, 2 pirasong chili, 1/4 cup suka, 3 pirasong bawang, 1 buong sibuyas, 2-inch luya na hiniwa, 1 pechay, asin, paminta, at 250 ml na gata. So, yan guys, ang ating mga ingredients. Hatiin muna natin ang ating pechay. At pagkatapos ay ating itong hugasan. Hugasan po natin ito na mabuti para matanggal po ang lahat ng dumi ng ating pechay bago natin ito isahog sa ating lulutuin. At pagtapos na po natin itong hugasan, ay ilagay po natin ang mga ingredients sa isang kasirola. Ihalo po natin ang ating suka, ang luya, bawang, sibuyas, at konting asin. So guys, ang ginamit ko po na suka is gato puti. Ito po ay super acid, kaya 1/4 lang po ang aking nilagay. Tapos, i-add po natin ang ating 1/2 teaspoon of paminta, 1/2 cup of water. Haluin lang po natin ito ng konti. At kapag nahalo natin na siya na maayos, sinihin na po natin ang ating talan at takpan po natin ang ating kasirola. So, hayaan lang po natin siyang kumulo. Siguro mga 7 minutes to 10 minutes po. Ayan, kumulo na. So, ilalagay na po natin ang ating gata. Ngayon din ang ating sili. So, ang ginamit ko po dito is yung sili labuyo. Pero kung gusto niyo pong gamitin yung sili haba, pwede din po. Wala lang po kasi ako mahanap sa market, kaya ito na lang po ang aking ginamit. At 2 piraso lang po ang ginamit ko kasi ayaw po ng aking mga anak ang manghang dahil kasama ko silang kakain nito. Pero kung gusto naman po ninyo ng manghang, pwede niyo pong dagdagan. Depende po yan sa inyong gusto. At dagdagan din po natin ng asin. So guys, sa inyo po, ibase po niyo sa panlasa ninyo kung gaano karami ang asin na ang inyong lalagay. At kapag kumukulo na po ito, ihalo na po natin ang ating pechay. So guys, pag nalagay na po natin ang ating pechay, hayaan lang po natin itong kumulo hanggang sa maluto ang ating pechay. At kapag luto na po ang ating pechay, pwede na po natin itong i-serve. So, depende po sa inyo kung gusto nyo ng half cook ang pechay nyo, sa inyo po yan. Kung gusto naman po ninyo ng well done, pwede rin. So, depende po yan sa inyong gusto. Ayan, luto na ang ating ginataang tulingan. So guys, I hope nagustuhan niyo po ang aking recipe. Enjoy. Bye!